hi guys, kung manatawag lag sa pic, kung manatawag picture. So, moto yung pwede memo sa pic. Then, pag pauli ninyo, pwede mo mahapit sa Vans Cafe nga naala dito. Then, pwede mo magkaon na sila yung menu. Ipakita na akong menu. So, unta nag-enjoy mo sa video, unta nag-enjoy mo. Muna ito yung pwede nga himuon diri sa pic while napay quarantine. Dili pa mo makasakasaka sa private o public nga dito nga spot kay bawal pa. So, all to guys, ganahan mo. Don't forget to like, share, and subscribe para updated pa mo sa mga travel vlogs sa mga kapuang. And stay home, stay safe, God bless, that's big.